Hi guys! Ito na naman si ako guys. Magmumukbang ako ng Jollibee. Yan. I have french fries. And I have, what do you call this? Yan. Chicken burger. Kainan na! Lunch time na! Kain na naman tayo. Always Jollibee pala yung mukbang ko. Hindi na crunchy yung french fries. Buti nga maaga lang ako dumating. Mabilis lang pag mag-MRT. Pero pag mag-bus ka, agoy. Yung hinintay mo ng bus doon, dumating ka na dito. Walang straw pa to, lato. Walang straw. Ayan siya guys. Pineapple. Big pineapple. Hindi na siya spicy ata yung na yan, burger. Kasi pinapili ako yung spaghetti with chicken joy. Sabi mo burger. Hindi, burger. Pineapple without ice. Ang bilis kumain mo ah. Gutom talaga. Ayun, iba crunchy pa. Isang buwan na nakalipas din kumain kami ng Jollibee. Nakarating lang tapos kain agad. Ito na naman siya. Oh, yan guys. Yan siya. Oh. So big. Okay, ito na na. Wala ko mag-check. Kasi ang hirap nito kagatin. Pinahatiin para. Ayan. Ayan. Hatiin natin yan.
Busog. Hmm. What? Hmm? Lumapit ka na naman. Akala mo bibigyan ka. Hindi ah. Ayun, nagtiho-tiho na. Sumisipol-sipol na yung dulaga. Ano ba siya? Ano ba siya? Ayan, nakitan mo si Auntie Susan, boy. Nakitan mo, panghingi. Yun. Sorry, wala na. Ayan, grabe naman ito makabundot ng ng pintuan. Grabe yung nangyayari kanina sa ano? Lebanon. Uy, hayaan mo yan. Buya, ano, bumungilad ka sa araw na kan. Nandyan ka? Narinig mo may kumakain, no? Ayan siya, boy, Jai. Guys. Ayan na. Busog na. Umuubos to, super busog. Mm. Two pieces chicken and one rice is $7.50 pa rin. $7.50 pa rin. Gusto nga sana ni Rona, ano pa eh. Jolly hotdog. Ano bang burger? Jolly hotdog. Unavailable naman. Tingin ka dyan. Upo ka. Doon ka pang hingi ka, Auntie Susan, ah. Hingi ka, Auntie Susan. Bawal ka nito eh. Hindi pwede. Bigyan kita mamaya ng ano. Ano siya pa ng ano? Yung rice. Sarap. Sarap. Bumangon eh. Tumaas din si Chinko. Doon ka. Doon ka, punta ka. Diyan ka na kayo, maliligo ka na. Hmm? Super busog na ako, guys. Ang sarap. Sarap ng unhealthy food. Hindi ko lang naubos. Super busog na ako. Mga
Nangalahati lang yung Diyos. Pero dami. Busog. Ito yung busog para hindi makatayo sa kabusog. Mamaya ano yun kainin yung ano. French fries. Ayoko na. Busog na ako guys. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe my channel. Like and subscribe my channel. So busog. Happy tummy. So busog. Laki na ng tiyan ko kasi nabusog ako. Bye bye guys. Thank you for watching my video. See you for my next video. Thank you so much. Bye bye.